May. Parang natin pinatubo ka rin kayo. Kapit na di permit na tapang pilit. Puta, nakikita ko lang nakahalit ka ngayon ng pagpasyo. Ang nagpapasyo. Ano yan? Kung di ka tatipan, ada ni King Kong, ada ni Credible. Ang nagpapasyo ko lang Ada Joker. May nairoy na. Mamatog. Sila estin talaga naglag siya. Hindi reality. Sino na kita hindi? Kung nagawin sa